Mula sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravalso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ang tanging alay ko nawa ay Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Araw na naman po ng Sabado at tayo po yung nagkakasama-sama dito po sa Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Dito po sa Action Radio Pangasinan. Bago po tayo magpatuloy, time check muna tayo. DWCM time, 1 minuto makalipas ang alas 4. Kumusta na po mga kapatid? Kamusta po kayo dyan? Ako po si Brother Ryan Ravalso at hindi man natin kasama sa edisyong ito si Pastor Michael Dulin. Sa ngalan po niya ay inihahatid po natin ang ating pong palatuntunan. Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Hatid po sa inyo ng International Cooperating Ministry, ng Ministry Training Centers International, ng Philippine Association of Christian Churches Incorporated, ng Life in Christ Jesus, dyan po sa bayan ng Manawag. So nandito naman po tayo sa ating pong programa sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz sa inyong mga talapihitan sa radyo at inyo rin pong napapanood ng live via Facebook. Kasama namin po kayo sa ating pong social media platform. Salamat po sa oras na inilaan po ninyo sa ating pong pakikinig at panonood ng palatuntunan ngayong araw. Bago po tayo pumasok sa lesson natin ngayon, ang ating pong lesson ay lesson number 81. O lesson 81, gusto ko pong makipag-usap sa inyo muna lang kaunti na parang normal na kwentuhan lamang po mga kapatid. Kasi alam nyo naman, grabe na talaga itong mga nakaraang linggo. Alam ko po yung naiintindihan po ninyo ang tinutukoy ko. Ang tagal po ng ulan. May mga lugar na matagal pang bumaba ang baha. Sa mga pagkakataong to, bago ako nagpunta rito sa istasyon, nagpaikot-ikot ako dahil hindi pa humuhupa yung tubig baha. No? Although, maaari ng daanan ang A.B. Fernandez, ang buong kahabaan ng Commercial Business District ng lungsod ng Dagupan. Halos magdadalawang linggo na walang pasok, walang pasok sa eskwelahan, suspendido ang trabaho, apektado ang negosyo, no? At maraming mga yung mga bumabiyahe, yung mga tricycle, yung mga jeepney ay hindi ho nakapaglayag. Sarado ho ang ating pong mga palengke at ramdam po namin mga kapatid yung paghihirap ng ating pong mga kababayan. May mga pamilyang kailangan lumikas, mag-angat ng gamit. Minsan inaabot, minsan nararamdaman nila, no? Nagigising sila at ginagawa nila ito ng hating gabi pa. Marami sa atin ay apektado yung ating mga bahay, ang ating trabaho, yung mga bata na hindi nakapasok po sa school. Tapos napapakinggan natin, nabalitaan lang po natin yung mga sunod-sunod na mga alindol. Kaya minsan hindi man umuulan, natatagpuan mo ang sarili mong nakatingin po sa langit, mga kapatid. Konting yanig lang agad, ang sambit siguro natin lumindol ba yun? Normal lang po yun mga kapatid. Hindi mo po kasalanan ang matakot. Tao lamang po kasi tayo. May pamilya po tayong iniisip, may bahay, may trabaho. Pero gusto ko pong itanong sa inyong mga kapatid, kapag yung mga bagay na akala mo ay matatag, biglang nayanig, saan ka tatakbo? Alam po ninyo mga kapatid, may sinabi po si David sa Psalm 46 na parang gusto ko lang ibahagi. Simple lang naman po yun mga kapatid. Ang sabi po niya, ang Diyos, ang kanlungan natin at lakas natin. Laging nandyan, tumulong kapag magulo. Kaya hindi na kailangang matakot kahit gumalaw po ang lupa, kahit bumaha.
Grabe pala, no? Matanda na ito, pero parang kahapon lamang po isinulat yung Psalm 46 ni David. Kasi kamukha talaga ng mga nangyayari sa atin ngayon. Pero pansinin po ninyo mga kapatid, hindi sinabing walang masamang mangyayari. Hindi po yun ipinangako o hindi yun ang pangako. Ang sabi lang, kasama mo ang Diyos, lakas mo siya. Minsan kasi mga kapatid, iniisip natin kapag naniniwala tayo sa Diyos, hindi na tayo dadaanan ng baha, ng lindol o problema. Parang merong insurance, pero hindi po ganon yon mga kapatid. May sinabi po sa Isaiah chapter 43, hindi po sinabi ng Diyos na hindi ka dadaanan ng tubig. Ang sabi po ni Isaiah, kapag dumaan ka sa tubig, kasama kita. Malaki po yung pagkakaiba, malaki po yung difference nito mga kapatid. Hindi po pangako na mawawalan po tayo ng problema. Ang pangako na hindi po tayo mag-isa sa pagharap ng problema. Yun po yung pangako. Minsan ang dasal po kasi natin, Lord, tanggalin mo naman ito. No? Sana matapos na. At okay lang naman yun. Normal lamang po yun sa ating mga pakiramdam at yun po yung sinasambit natin sa ating mga dasal. Pero minsan, may mas maganda pang dasal. At ano po yun? Lord, kung kailangan kong dumaan dito, wag mo lang akong iwan habang dinadaanan ko ito. Kasi minsan mga kapatid, hindi naman biglang nawawala yung mga problema kasi natin. Pero ito'y napakaganda. Hindi po tayo iniiwan ng Panginoon. At yun pala, yun ang mismong himala. That is the miracle. Meron din pong kwento sa chapter 4, no? Mark chapter 4. Maalala nyo, madalas kong ginagamit pong halimbawa ito mga kapatid. Sumakay si Jesus at yung mga tauhan niya sa bangka. Bigla-bigla, lumakas yung bagyo. Malalaki yung mga alon. Pumapasok yung tubig sa bangka. Mangingisda po kasi yung ilan sa kanila, kasama doon si Pedro, na sila mismo mga mangingisda ay hindi ho baguhan sa dagat. Pero natakot pa rin sila. Ang ibig sabihin, grabe talaga yung bagyo. Pero tapos si Jesus, ano ang nangyari? Si Jesus ay natutulog. Alam po yung ginawa ng mga mangingisda, ginising po si Jesus. Ang sabi sa kanya, teacher, guro, wala ka bang pakialam? Malulunod na tayo. Bumangon si Jesus, pinatahimik niya ang hangin at dagat at tumahimik nga. Tapos tinanong niya sila, bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananampalataya? Alam nyo, mga kapatid, minsan tayo rin ay ganon. Tahimik lang po si Lord, tapos iniisip niya tayo. Lord, wala ka bang pakialam? Madalas iniisip natin sa pagharap natin ng napakaraming problema. Lord, wala ka bang pakialam? Nasaan ka na? Pero tingnan po ninyo, nasa bangka rin po si Jesus. Doon po sa Mark chapter 4. May bagyo, may alon, pero kasama siya. Kaya minsan po mga kapatid, ang faith, ang pananampalataya ay hindi yung alam kong walang bagyong darating. Ang faith ay ganito, kahit may bagyo, alam kong kasama kita sa bangka. Ngayon mga kapatid, gusto ko lang linawin, hindi po masama ang maghanda. Hindi masama na maghanda. Dapat nga, kapag may advisory ang ating pong pamahalaan, makinig po tayo. Kapag may pinapalikas, lumikas po tayo mga kapatid. Kapag may earthquake drill, seryosohin naman po natin ito. Alamin natin kung ano yung mga pamamaraan ng ating kaligtasan po natin at ng ating pamilya. Alamin kung saan yung safe. Ihanda po yung gamot, yung flashlight, yung tubig, yung pagkain. Alagaan po natin yung mga matatanda at bata. Isama na rin po natin ang ating po mga alagang hayop. Tulungan din natin ang ating mga kapitbahay. Alam po ninyo, ang faith is not carelessness. Hindi porke naniniwala ka sa Diyos ay hindi ka na
mag-iingat. Pero pagkatapos natin gawin lahat ng kaya po natin, may mga bagay pa rin hindi talaga natin kontrolado. Yun po yung ulan, yung lindol, hindi rin natin kontrol ang bukas, mga kapatid. Doon, papasok po, mga kapatid, yung tinatawag po nating faith. Kaya kung ang kapayapaan natin ay nakadepende lang sa mga bagay na kontrolado natin, napakadaling mawala po nito. Pero kung tayo po ay nakaugat sa Diyos, may matitirang peace, no, kapayapaan sa puso natin kahit hindi natin alam ang mangyayari bukas. Hindi po ibig sabihin na hindi ka na makakaramdam ng kaba. Pero hindi rin takot ang laging may huling salita. Kaya nga tayo nandito po linggo-linggo sa ating pong palatuntunang Mini Bible College, di ba? Hindi lang para dumami ang alam po natin sa Bible, kundi para may pundasyon po tayo. Sabi po ni Jesus sa Matthew 7, mga kapatid, pakinggan niyo po ito, yung taong nakikinig at ginagawa ang salita, parang nagtayo ng bahay sa bato. Yung hindi po nagpatayo sa buhangin. Pareho silang inabot po ng bagyo, yung bahay na ipinatayo sa bato at isang bahay na pinatayo sa buhangin. At inabot sila pareho ng bagyo, ulan at baha. Pero yung sa bato, mga kapatid, hindi ho bumagsak. Hindi mo naman itinatayo ang pundasyon habang nandiyan na ang bagyo, mga kapatid. Ginagawa po natin yon, gagawin po natin yon bago pa man ito dumating. Kaya siguro, yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo po lahat na nakikinig at nanonood sa ating pong palatuntunan ngayong araw, mga kapatid. Hindi po natin mapipigilan ang bagyo. Pero, pwede nating piliin kung saan tayo nakatayo. Kaya bago tayo pumunta sa lesson number 81 ngayong araw, gusto ko lang idasal saglit ang lahat po ng mga apektado ng baha at lindol, pati yung mga tumutulong na rin, yung ating mga frontliners, ang ating pong mga barangay officials, yung mga volunteers, mga guro sa evacuation center. Maraming salamat po sa inyo. Mga kapatid, samahan niyo po ako sa ating pong pambugad na panalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, salamat sa araw na ito. Marami sa amin ang natakot nitong mga nakarang linggo sa baha, sa lindol, sa hinaharap. Alam naming hindi mo ipinangako na walang bagyo, pero ipinangako mong sasamahan mo kami. Samahan mo kami sa tubig na dinadaanan namin. Palakasin mo ang nawalan. Gabayan mo ang mga tumutulong. Turuan mo kaming manahimik at magtiwala kahit hindi namin alam ang bukas. Buksan mo ang puso namin habang nakikinig kami sa salita mo ngayon sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, muli ako po si Brother Ryan Ravanzo at ito po ang ating lesson ngayon, ang Mini Bible College, lesson number 81. Sige po, pakinggan po natin. Manila Broadcasting Company. Maligayang pakikinig sa isa namang pag-aaral Sa sa Dagupan Bible City, College kayo kung saan ay sama-sama nakikinig natin sa Tugtog ng pinag-aaralan Bayan, salita ng Diyos. Aksyon Radio. Dinala na tayo ng ating Radyo devosyonal na 11, pagsusuri sa aklat ni Haggai. Ang tunog Habang ng bayan pinag-aaralan ang natin ang may nangunguna aklat na sa ito, balita, makikita natin issue at bakit komentaryo, naramdaman ng marami na ang musika at propesya showbiz, ito ay ama para at sa sa atin. serbisyo publiko. Dalangin namin na nawa sa sandaling ito, nangusap ang Diyos sa inyong puso sa pamamagitan ng propetang ito sa lumang tipan. Ito ng ating guro para sa ating aralin na may bilang OTS 86. Mula sa Mini Bible College, atin lang pakinggan ang mga turo ni Pastor Dick Woodward sa saling Tagalog na iyatin sa atin ni Pastor John Ali. Mga mahal naming mag-aaral, nais kong sabihin sa inyo na ang aklat ni Haggai ay mayroon lamang 2 pahina dahil ang buong aklat na ito ay mayroon lamang 2 maikling kabanata.
Yung Ang flood dalawang control po kabanatang ng ito ay St. John naglalaman ng Cathedral, 4 na ang ginamit sermon namin ay ni yung Propeta Hagay. cistern Sa type. ating Ibig sabihin po ay dideposit tayo sa isang basin at pagkatapos pinapump out yung tubig. Pero gusto ko lang sabihin na yung success nitong flood control ay dahil yung public drainage at saka yung public sewage ay already working. Ang sabi, Ibig sabihin, ng hindi po ito ika-21 independent araw church ng project. buwan, Naka-coordinate po dumating tayo ang sa salita public ng sewage. Panginoon sa Ibig pamamagitan ni sabihin, Propeta Hagay meron pong na public sinasabi, magsalita ka ngayon kay Zerubbabel na anak ni Silkiel na gobernador ng Huda at kay Josue na anak ni Jehozadak, sabi ng dakilang pari at sa lahat ng nalabi sa bayan aking at sabihin mo ang langit at ang lupa. Sino ang naiwan sa inyo at ang tuyong lupa na nakakita sa bahay na lahat ng mga bansa dating kaluwalhatian ng lahat ng mga bansa ay dumating ninyo? At hindi ba walang kabuluhan sa inyong paningin ng kaluwalhatian? Gayon may magpakalakas kang Panginoon ng mga hukbo. O Zerubbabel, akin sabi ng Panginoon, at akin ang ginto. At magpakalakas Panginoon ng mga Josue, na anak ni Jehozadak, ng bahay na ito ay magiging ninyo ang inyong loob. Kayong sambayanan sa lupain, sabi ng Panginoon, sa dakong ito kayo'y magsigawa sapagkat ako'y suma sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ayon sa pangako na aking sinabi sa inyo, nang kayo'y lumabas sa Ehipto, ang aking espiritu ay naninirahan sa inyo. Huwag kayong matakot, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Minsan pa, sandaling panahon, aking uugain ang langit at ang lupa. Ang dagat at ang lupa, aking uugain ang lahat ng mga bansa upang ang kayamanan ng lahat ng mga bansa ay dumating. At aking pupunuin ang bahay nito ng kaluwalhatian. Ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, napakagandang salita. Akin ang pilak ito at po ay nangangahulugan. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ang sumusunod sa kaluwalhatian ng bahay na ito ay magiging kagaya na dakila kaysa dati. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, na nasa loob sa dakong ito ay magbibigay ako ng kapayapaan, sabi ng mga bagay sa paligid niya. Mga giliw kong tagapakinig, nakikita niya apat na sermon ni Hagay sa dulo ng lagusan na itala sa dalawang maikling kabanata ay maaaring tawaging ang tuon si propeta ni Himayas ay may ganitong sa kanyang unang sermon. Sinabi po ni Hagay, hindi niya nakikita ang mga pananampalataya ang iyong mga prioridad. Sa kanyang pangalawang sermon, sinasabi po ni Hagay, itutuon ng pananampalataya ang iyong pananaw. Ang salitang pananaw ay napakagandang salita. Titigan mo ang iyong mga layunin at huwag mong papaano nakikita ng isang problema. Ang mga tao na naglalayo sa iyo ay kagaya ng mga layunin. Nakakita ng isang tao na nasa loob ng isang pananaw sa mga bagay-bagay, hindi niya napapansin ang mga bagay sa paligid niya. Marami po sa mga lingkod ng Diyos, nakikita niya ay ang liwanag sa dulo ng lagusan sa kanilang pinanggalingan. The best prize anyone can have. I am always a winner with MXG Si Capsule. propeta ni Dito ko Himayas believe. ay may ganitong uri ng pananaw. Hindi niya nakikita ang mga sagabal, harang at mga taong nagsasabing Maligayang hindi ka pakikinig sa isa makakarating namang pag-aaral doon sa mula Mini dito. Bible College Si kung propeta saan ni sama-sama Himayas nating pinag-aaralan ay may ang mabuti salita ang ng Diyos. positibong pananaw. Malupit magtanggal ng Sinasabi dumi ng ng tiyan pananaw, pero di masakit sa kamay. titigan mo ang iyong mga layunin at huwag mong titignan ang lahat ng mga problema. O mga tao na naglalayo sa iyo mula sa iyong mga layunin. Tested ang cotton and Sa palm halip cotton po na sa ito mantsa, ng mga malupit tao sa ang kamay kanilang mo, pananaw sa mabait. mga Guard blue bagay-bagay manufactured by ACS na nais Manufacturing ng Diyos Corporation, na gawin ISO nila certified, hanggang world-class sa quality. matapos. Marami po sa mga lingkod ng Diyos ang natutuksong lumingon sa kanilang pinanggalingan. Sa pangalawang sermon po ni Maligayang Hagay, pakikinig sa isa tinalakay namang niya ang pag-aaral sa Mini katotohanan Bible College kung na saan ang mga sama-sama nating mamamayan ng pinag-aaralan ang Huda salita ng ay Diyos. lumilingon Dinala sa na tayo kanilang ng ating pinanggalingan. devosyonal na pagsusuri Patuloy sa po aklat tayo ni Hagay. at atin pong Habang isalang pinag-aaralan alam natin ang ang maikling mga aklat pangyayari ito, na may kaugnayan po sa makikita pagtatayo natin ng kung templo bakit nararamdaman ng mga marami mamamayan na ng ang Huda propesiyang ito na ay bumalik akma mula po sa para sa Babylonia. atin ngayon. Sa loob ng Dalangin nakaraang namin na nawa 15 sa sandaling taon, ito, ang usap ang templo Diyos sa ay iyong isa lamang puso lambak sa ng mga durog pamamagitan na ng bato. propetang ito sa Hanggang lumang tipan. mangaral Ito si ng ating Hagay. guro para sa Pagkatapos ating aralin na may nagsimulang bilang gumawa ang mga OPS, tao, at ani. alalahanin mo na sila ay Nasa Mini Bible binubuo College, ng atin lang pakinggan ang mga 50,000 turo ni katao Pastor lamang. Dick Woodward Wala sa sila ng saling yaman ni Tagalog Solomon na iyati nang sa itayo atin nila ang ni orinal na Pastor templo. John Halley. Naglaan si Solomon ng milyong halaga ng timpo sa orinal na templo. Ang orinal na templo ay punong-puno ng mga palamuti at mga webless.
Nang matapos nilang mailagay ang pundasyon ng pangalawang templo, may mga kasama silang mga kabataan na hindi nakakita sa templo ni Solomon. Ay mayroon lamang dalawang maikling ipinanganak sa Babylonia. Ang dalawang kabanatang ito ay naglalaman ng apat na sermon. Mababasa po natin ang napakagandang talinghaga sa ating ng mga magkakahalong emosyon. Sinabi po sa atin ni Ezra na nang matapos mailagay ang pundasyon ng pangalawang templo tungkol sa mga at sila'y nag-awitan sa isa't isa. Tinawag na pinupuri at pinapasalamatan ng Panginoon.